Good morning! Morning. Pasko na! Pasko na nga. And because it's Pasko na, let's have some Tagalog phrases for Christmas. Merry Christmas! Merry Christmas, Mama! Maligayang Pasko! Maligayang Pasko din. Maligayang Pasko! Maligayang Pasko. There you go. And if you want to invite a friend or friends over for Christmas, let's say una muna, for a friend. Punta ka dito sa Pasko. Punta ka dito sa Pasko. Or pumunta ka dito sa Pasko. Well, let's just say pumunta. Pumunta ka dito sa Pasko, or slowly, pumunta ka dito sa Pasko. Pumunta ka dito sa Pasko. Pumunta ka dito sa Pasko. Or you could also say, halika dito sa Pasko. Halika dito sa Pasko. So you could either say, pumunta ka dito sa Pasko, or halika dito sa Pasko. Your choice. So what if you want to invite over some friends, so that's more than one person. Pumunta kayo dito sa Pasko. Pumunta kayo dito sa Pasko. Pumunta kayo dito sa Pasko. Mama, hello! Hi. Pumunta kayo dito sa Pasko. Oo. Maligayang Pasko! Maligong bagong taon. Maligayang Pasko, Mama! Pero pag kinontrang Maligayang Pasko. May regalo ako para sa'yo. May regalo ako para you. sa'yo. I have a gift for you. I have a gift for you. So guys, just a reminder to turn up your volume para mas marinig nyo yung video. Our next one. Nagustuhan mo ba? Oo, Nagustuhan mo ba? oo naman. Wow. Or you can also say, nagustuhan mo ba ang regalo ko para sa'yo? Oo. Nagustuhan ko. Let's say that again. Nagustuhan mo ba ang regalo ko para sa'yo? Oo, nagustuhan ko. Mabuti naman nagustuhan mo. Mabuti naman nagustuhan mo. Oh, come on, say that again, Mudra. Salamat! Salamat. Merry Christmas ulit. Salamat! Maligayang Pasko uli! Salamat! Maligayang Pasko uli! Uli or ulit. Last one before we go to another store. Namamas ko po, or namamas ko. Namamas ko, or namamas ko po. So when you go and visit your friends, while in the front door, and someone is about to open the door, namamas ko po. Namamas ko. So what would you do, Mama, if someone say, if you, namamas ko po. Oh, tuloy kayo. Pasok. Which means, come on in.
or come in. Come in. And then, Mudra would feed them lumpia, pansit, rice and ulam, fruit salad, bibingka, lumpia, what else? Leche flan, ano pa? Bingka, Bibingka, puto, lumpia, kutsinta, and pansit. so, ang tanong, ano ang ibig sabihin ng namamasko po? Well, maybe some would say, well, that means Merry Christmas. Does it mean Merry Christmas? I don't think so, because Merry Christmas means our first, which is our first Tagalog phrase. Ano ba yun? Maligayang Pasko. So, namamasko or namamasko po means you wanting to celebrate Christmas with them, or you wanting to celebrate Christmas with whom you're saying namamasko or namamasko po. Correct or wrong? Tulog na si Putra. Correct. So, that's all. That's all for our Tagalog phrases for the holidays. So, that's all for our Tagalog phrases for Pasko. Bye-bye! Babush! Maligayang Pasko! Maligayang Pasko, Mama! Maligayang Pasko. Maligayang Pasko, Papa! Maligayang Pasko!